nakuha guys. Trabaho guys, 2022 na. Para kayo itong tay. Ay, hindi ko. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog, kami po ay kukuha po kami ng ng bildat. Mangangapa po kami ng bildat dito po sa patubig ni Kuya Ulan. Pero malinis naman dito guys kasi naman tabi naman ng mga bukid-bukid, walang bahay-bahay. Wala yung ating mga senior nagpabunot daw. Yung mga backup boys namin guys, bale makakasama, hindi namin sila nakakasama kasi busy sila sa farm. Tsaka makakasama na lang din namin sila kapag mga mabibigat na pag kailangan namin sila. Let's go guys! Samahan niyo po kami mga panang bildat. Let's go! Kapa-kapa! Happy New Year! Kapo. Ay, ano ba? Kapo? Kapo. Ito lang guys, ito lang. Ito lang yun. Hindi na kami naglayo. Dito din kami dati kumukuha ng isda, yung Hito. Hito. Daming hito dito eh. Sana may hito. Sana may makaparin kami isda. Walang kabahayan yan, no? Puro bukid yan. Malinis dito guys, no? Kahit kanal-kanal lang to. Parang dito rin tayo. Malinis Ano to? pa to sa Hindi siya patubig. Patubig. Ano ng patubig? Patubig. Doon yung bukid namin. Okay lang na din may lumsok kay ma'am. Na? Whoop! Yung iba patay, no? Kasi nung... Oo. Nung last year kasi walang tubig ito. May malayo. Baka puro patay makuha natin, ah. Bali na pala yung kapag. Wala pa nga. Dito lang talaga tayo. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko. Yun, nakadila pa yan, no? Ihagis mo dito. Kanin ko na lang. Parang gusto ko na yung maglubsak. Palubsak na naman. 1-0. Tubig. Baka pa lang makuha. Kami na nagkakao. Napapasama tayong isda. Naubos ito lang ba yan? Baka naubos na rin. Ito lang ba yan? Yung panata? Dito, oh, yan. Yan. Yun. Yan. Nandun sa taas te. Benkuha na ako. Parang may nakakakot. Oops. Ito, upatoy. 1-0. Pugaw man, oh. Nakatugaw. Pinaglulubsak manan. 2022. Kalabig maglubsak. Magkakaitari ko. Kasi dito ako sa tubig maglubsak. Hindi ako. Nagpapalubsak man. Kanti na nga. Tuwad-tuwad lang. Ang tigas ng kasi, lupa. Huwag mo sa ako. Shout out po sa family cruise ng Australia. Thank you po sa walang sawang panonood. Ulag! Ay, ulog! Malamig pa naman. Alam nyo ba guys, sa atin yun? Magkwento daw eh. Siya nag-request niyan magkwento. Dating pan niya. Nung bata siya, may hinabol. Athlete yan. Athletic. Nagsali yan sa Totoo relay. lang guys, ako yung pinaka malikot sa amin noon, yung bata. Pinakamalikot, pinakamatigas ako. Alam niyo guys, nagkusay-kusay yan guys. Baka surot lang mag-udong. Di ba ganun naman dati? Oo, ganun naman pag bata ka talaga. Walang bisbihes. Sige.
Basta nagsabit sa estribo ng jeep. Yun lang. Pag nakita mong may magpabayan yung nanay mo, talagang, tapos hindi ka isama, talagang ikusay, ilubsak mo, ulay-uray Tapos lang. pagdating mo ng pasalubong, uri na naiipa. Uri man din nakasukat. Ako noon, lagi akong sinasama ni mama. Kaya lang pagdating sa bayan, puro dito ka Taiwan. muna ha. Kasi yung mga talagang dami. Ganun din ako eh. Parang di rin ako magpabayan. Dito ka muna doon sa may ano. Bigyan ka niya ng isang plastic na sukdalis sa kamani. Oo, mani talaga. Doon niya ako paborito iiwan sa may ano katabi ng gulayan. Dito ka muna ha, huwag ka mag-alis. No, taga-bantay anang binili niya. Muta eh. Doon punta kayo boy. Tapos mag-uwian na sa jeep, nakakalog ka kayo. Kaya nga para libre pa Para walang pamasahe. Minsan nga, kinakalong ka nung di mo kilala dun eh. Kaya dito ka na lang. Para lang magkasya. Hirap kasi noon, wala pang anong di pa uso ang tricycle. Oo. Jeep, puro jeep. Kailangan munang punuin yung yung jeep bago po umalis. Oh, may first trip, second trip. Ayan. Kaya pag nagpabayan kami, inaabot kami ng hapon. Kasi gawa ng pag-aantay ng pasahero. Dito, nasa. Yo, ano ka kanya? Yes. Wala ako pa wala. Ganun mo. Boy na boy yan ako. Tago na kaagad. Ayun ay patay yan. Sigok. Parang buhay siya, pero patay. Ups! Ayun o. Ups! Oh, diba? Oh, nagatilang pa yan. Buhay ba? Buhay ba? Makalugsak na ako, Jay! Ba't ako walang makuha? Ay! Trabaho! Wala mong makuha. Oy, iba nagtadang ka na. Kung mamala. Meron nga nakukuha si Bibi. Oops! Wala daw makuha, guys. Trabaho, guys. 2022 na. Abot mo nga kay ate, ah. Ba't wala akong makuha? Oops! Ni Gigi, ah. Diyan lang pala sa gilid eh. Kaya nga. Wow! Oh, diba? Oh. Laki ah. Pinakamalaki ah. Diba? Ayun lang yun. Tsaga-tsaga. Goods na. Oops! Parang na. Oh. Meron na naman. Yun o. Oh, sa gilid-gilid. Kanina pa ako dyan, Jay. Ako din, nagkapa rin ako dyan. Baka ngayon pa lang sila maglabasan. Oops, mayroon din ako. Ano ko sa inyo kay Gigi na rin. Oo, sandali. Oh, laki. O, kayo nga, magpatagaran din kayo ng dragon fruit ng lede. Oops! Lenis! Si Inben, Lode. Pwede ganun na lang Si ako. Lode. Ay, makabay sa akin na pag yun na, Lode. Lode. Pugso. So, Hinulukat niya na yung dragon fruit lady. ladies na nga lang, Lode pa. Ang sabi niya, Lode. So, Inben. Wala ka sa hapiliin, eh, ba? Kaya nga. Patay. Buhay. Patay? Pero ano no, parang buhay siya. Oh. Buhay to. Yun. Buhay. Buhay? Oo. Ay, kala ko patay. Binurikat mo. Burikat ko sa akin. Mukha ka muna eh. Burikat ko na lahat-lahat. Oo. Ayaw niya ilabas yung dila niya kasi. Buhay. Kulay niya palang buhay na. Pero parang buhay ka na. Pinagkamalang patay, buhay na buhay. Paano buri? Oh, ito talaga. Burikat. Buhay na buhay. Bakit hindi mo na kailangan burikat? Pupuno lang natin yung isang tabo. Pinaas. Punuin niyo daw yung timba. May nakukuha ka dyan? Puro bisikol mo. Sarap talaga dito nung magkuha. Eh, nakatusok-tusok lang sila. Dati yung mga dala natin. Tsaka matataas yung talahid dito noon. Yun o. Wait lang.
I-barbecue natin kaya. Kasarap yung pagka-barbecue ng dukan dati. Sarap. Buhay yan, o. Gisbo pa. Ay! Huwag ka masyado magsiksik din, Je. Nagasilip na ako eh. Baka may aat. Aat kalabaw. Wow, dami na. Dami na nakuha ni Gigi ah. Itong gabi. Ayoko nga to. Sige. Pasita ka ng... Kumais na dito, kaya pa napatuyuan to. Pasita ka ng hindi pa yung mas makan mo yung mga bibig ng bigat. Madami siya, kaya lang mahirap bungkalin. Matigas. Pag malambot yan, makapaano talaga agad. Wala lang nakuha namin guys, oh. Ayan, wala lang pang ng halian. Kapunan, pa lumihin mo kaya. Pasukahin. Hop! Oh, Ayan diba? talaga. Makakarami rin tayo, tsaga-tsaga lang. Tayo pa ba ibatigan sa ganito? Dito lang kami naglaki sa mga kabak-kabak. Si Gigi. Maligo sa barko. Pag naglundag doon sa di ba may ginalundagan tayo doon? Para kay yung crush mo. May para kay Piolo. Para kay Tungkay. Para kay Boy Buang, ganda. Para kay Boy Buang. Pa guys. Para kay Pindong. Hop. Ano naman? Oh, ang laki. Dami mo pang nakuha dyan. Si Gigi nalagpas siya. Meron pa. Ang galing ko. Balik mo yung bagong anak. Oh! Oh! Isang kamay lang yun, ah. Kasi yan ang kaya sa amin ka. 5 kamay. Pag naluto pa yung kapunti. May ano pa naman dito guys, pinto ni Papa, ahas kalabaw. Yung kulay itim. Lipat daw. Nagalipad daw yun eh. Hindi, pag nakagat ka daw nun, seconds lang. Patay agad. Ay pa. Baka masalubong natin. Ay na, Jay! Jay, ingat-ingat lang ah. Baka iba yung makapa mo dyan. Makapak! Hindi pa niyan siya magtago sa tubig. Oh, sa ano lang talaga yung gubat-gubat. Diyan daw sa may kawayan nila nakita ko. Ay, chika! Ano daw? Malamig ba sa hindi ko? Malamig na. Sige na. Tagmamaysa guys, At least, di ba? Nakakarami rin. Ano pa, ganyan-ganyan lang. Wap! Oh! Patay. marami. Wala, burikat na. Burikat ko kasi patay. Wap! Oh. Dito talaga sila sa tabi.
Gilid-gilid. Hop. Why yan? Namang kulay niya palang oh. Kasi nakalabas yung dila niya. Kanina ka pa dito ate nagpesto ah. Up! Nasanay ka. Nakakatuwa naman pag yung sunod-sunod siya. Hindi talaga sila sa Pero kanina parang Mas marami pa makuha dito kaysa yung doon, no? Sa may likod nilang Tiliyaya. Yung pambok. Ibang klase yung ipambok. Ito pa lapan. Kapu yun, Ito pa kapu. kanto. Palapan. Ay ba? Kapu yata ang tawag doon sa Tagalog. Ay sa iba. Ibang sa Ilocos Ito ba yung yata kapu babae? ang tawag. Ibang lahi. Hop! Hop! Hop. Laki! Tini! Ala Jay, pati yung baby, kinuha mo ah. Whoop! Ay, sa hindi mo talaga nakita. 7.5 lang yung in-order ko. 7.5 na. Isda. Peng. Pwede na ba ito ulamin? Hoy! Okay. May kalaki yan. Patay, patay. Oh. Nilaan niya para sa'yo. Nagalabas na sila. Eh, ang gaganda naman to mga chicks na to. Maglabasan nga tayo. Ano sa paa ko? Ano ba yan? Hindi, may magkarada. Le, ayun yun ay sa likod ng paa mo. Yung ano, ugat. Kahit kangkong lang di niya naggalaw. Ito ni Maduna. Yun, ang laki. Yan, yan pa. Sinasipag din ka pa. Try ko nga. Pag nakakuha ka nun, tapos ang New Year, wala kang maulaw. Oh, Nagsawa na guys sa karne. Kaya mag ano naman tayo. Baldat. Kanya-kanya tuwad oo. Pagandahan ng tuwad oh. tuwad na iban. Gayahin nyo yung tuwad ni Iban. Dali, 4 kayo. Hi! Oh. Be, walang jowa. Yun o, nagka-camera. Dito na may jowa. Ikaw na may jowa. Aray, malapit na. Jack, hindi ka pa talaga nagka-boyfriend? Sino? Ikaw? Magka-boyfriend yan sa Bulacan. Nagka-boyfriend ka na? Yee! Ilang taon ka na nagka-boyfriend ka? Ano naman di? Ikaw? First boyfriend mo, ilang taon ka? Sa Bulacan ako yung kaibigan. Sabiga. Pagbigasan mo na. Bigasan pa nun. I-shout out mo naman si si first boyfriend. May asawa na? Oo, kaya pala di makababon si Gigi. Eh, pala hindi ka na makasawa, Gigi eh. Nasaktan ka na pala dati, Gigi. Bakit kayo nag-break up? Share it mo naman. Share it. Wala akong share it. Bluetooth. Vlog. Wala din akong Bluetooth. Infrared. Hindi nga, ba't kayo nag-break? Daw eh. Dahil ano daw, priority daw ni Gigi yung ano niya. Pero Gigi, ano, na kahit ng ilang taon din kayo, Gigi. At least mayroon, di ba? Huwag ko na lang banggitin kasi may asawa na siya. At least nagkaroon siya si camera girl. Hindi mo lang Since alam. birth. Oo, hindi mo alam. Baka nakalima na ako. Pero ka lang Wow. Since birth. Oh. 1, 2, 3. Go. Ugot. Maliit ko. Maglapit ka ba niya? Ang dami pa no. Ang dami na rin namin nakuha oh. Pinagtiyagaan mo. Pag may tiyaga talaga, oh. Muntik na sila magsuko kanina guys. Wala daw makapa. Kawawit na ako. Wala na takdang. Gusto niya nang Oh, kunin diba? yung bulaklak na yan eh. Iba pala yung busa-busa. Sabi ko parang patahan na yung puno nun eh. Higa pa. Yun.
Balik, hindi masugsog mo yun. Ito oh, parang pusa-pusa siya. Kala namin guys, pusa-pusa. Yung hinahalo sa munggo. Iba pala. Ay baka ito yun te, nahulog na lang yung niya. Kamukha niya kasi eh. Kadami oh, kung kinakain lang to, ay naubos na to. Ure lang. JJ, gapang. Bas-basa ka manay. Ano oh, ulit ang baywa. Ma! Bukbulag sayad na. May pag ganun, lipat mo sa kapila. Yes! Woo! Nakadalawa din. Subuhan na lang natin. Masalubong mo kanino yan, te? Masalubong mo kay mother. Okay na to, guys. Na pangsisig lang namin o kaya pang Ihaw. pang barbecue. Yan. Ay, ihaw lang. Kasya na po sa amin din. Ko ay nahulog na. Mamayang hapon namin. Mamayang hapon. Bit na bit niya yun. Narinig ko kaya yun. Mamayang hapon namin to iluto guys. Pasukahin pa namin. Sukahin. Ganda ng oh tanawin. Green na green.